Hotline. Online sa Paano ini ang pag-approach sa ila? Ginaano ni subong sila ang mga pasyente kapin pining tatlo ka ROF. Let's have Dr. Sifar Gerhard Kailian ng tagpamuno sa Incident Management Team, IMT sa Negros Occidental. Doc, how are you? Good morning. Yes, good morning. Good morning sa Karantat ng Action Radyo. Salamat, Gid. Doc, after kahapon kuning DOH ang pagwa ni sang listahan no sa tatlo ka mga ROF nga na-include sa ginambal nilang ti Omicron variant case. Sir, may ara na sang kopya gipadalaan kamo information nanong latest sini ara na ni sila subong sa mga LGUs? Yes, sinasari ng mga listahan nila. And ang instruction mo lang sila is to i-endorse sa mga LGUs because nga ang ilang sinika status actually recovered naman, no? Recovered. Oh. Okay. So, pag-abot niya sa ilang genome sequencing test na ginambalan ng Omicron sila, recovered na sila. So, hindi sila saktura ng ambal mo, tag-isa ka bulan, tag-2 ka bulan, kag mag-abot ang sequencing, so hindi tagalaan kung anong virus na ang variant nga ginadala niya. But for us, mundiring ginatag sa atong sang DOH Regency sa Lingkod Negros Occidental Surveillance System, no? Recovered na ni. Kada gina-endorse ni sa atong mga LGUs for monitoring. Ay, see. Amo nga ni sila kung diferensya kay kung ang kagaw, halimbawa, Omicron, pag-abot siya, di ara, pablagatapix, lawas siya, positive ba siya, di ba kung ginakulat pang results ng genome sequencing, kung kaisa ba si way takbalo, ba si kung nakalagaw na, di ba si dito kalabot lang variant ni nga si Omicron, iya? Yes, actually, gani ang diri, kung lang taon mo sa ilang instruction, isolation of individuals with symptoms, suspect and probable. Shall isolate for at least 7 days from sample collection. Kung sa ano pa ng sample collection nila, action daw ang aring sample collection. Date sang sample collection is December, 24, 2021. Ay, sus! Action art. Nakapang Christmas, nagali kang nakapang New Year na niya virus niya. Actually, ang arrival nila is January 26. January 26. At So, least like, gali nagabot gali sa aton di mas mayo nagali dok at least do kampante black ta nga pag-abot nila digli lawig naman tinirla to sa Manila guro. Yes. Tawing nila sa Manila kahit fully vaccinated mo sila tanan. Very good, very good. Amo mo lang nang worry ko kay siling kote may ara kita listahan mo para at least ma-sure kung balang arrival nila basi dugay na sa nag-abot di at least na confirm ta nga last January 26 gali sila nakabalik sa Negros. Yes, actually. So ano ning matabo ang instruction ma-home quarantine pa sila or safe na kay kung fully recovered ka naman kag fully vaccinated kadaway naman problema dok no? Yes, actually, monitoring lang sila. Kasi hindi mo, alam na sila report sa ilang LGUs. Okay. Pakit sa PHO natin. Aha. By the way, thank you gid sa information. I-check ko lang na nung mga latest update why nakamusang na diskubrihan pag nga nagamit sa mga piki dokumento lately. Actually, may ara, no? Galing kay gina, pakuaan pa namon itong mga affidavit, no? So, nagiging iba na ito galing nagtumbling to bilang nga salakyan dito sa Antique. Ang sindikato ginasyaction art, no? Amo nang isa sa mga nagapalusot ginaditato, amo nang isa sa ginaugtasan namon. Kay sila na ang nagadala sa mga tao pag napiki sa mga papilis nila. And then ibutang nila sa salakyan, and then i-travel nila from Batangas to Negros Occidental. Nadakpan na sila namon last time. Dahil kay wala lagi kami bakod ng ebidensya. Okay. Nagbalik sa ilan, accident sila sa Antique. So may ara ginagaling ka nagahimo sang sining nga sistema, baliban sila ya gapang atong okay nung napatay to isa dito ka kandunito mo? Yes, actually. Ginahimo nila business. Okay.
may ara gali nga daw transport kwan ini ambot kun registry na registro man ni sila na rehistro man ni sila nga ba pwede sila makabiyahe. So ang ginahimo nila from Batangas garuro gali sila mo na daso na abot sa Katiklan to amo tong travel pabalik di sa tani matabok gito di gali sa aton ya. Yes, matabo kasi action art. Ang una, ang ginahimo nila, ang S-Pass na ginagamit nila is S-Pass ang Cebu, no? Kahit tungkol daw automatic ang pag-approval kay wala ang Cebu sang requirement. Mhm. Dason ang sini atong last month no ang natabo tong aksidente ang laging gamit naman Bacolod kasi siyempre wala naman sila ga pangita isang approval sa Bacolod kasi automatic naman ang approval. So Sa yung S-Pass, mga ganito pasala namon ay ipapanaogan ilang ang mga tao kundi indiin lang no hindi man sila mag-final kaya kundi ang ginamba nila nga point of destination. Tiyan mo na ang pinakasubo gigali kay tituod na kung mahapos dito pagsulod sa Cebu or Iloilo, ti pag-abot sa Cebu to brahan na Manila nga ti alin lang ni sa Cebu siro no, di ba? Yes, so actually may PPP man lang sila mo bali passing through lang. Oo. Wala ka man right nga mag-intervene kay ang ila kaya the destination is hindi man ang imong LGU. Oo. Ambal sa karong nga ti malabay man lang kami di sir nga ikononugig kami kay ang destinasyon namon dito sa amoning lugar yaho. Yes, correct action art. Tanda man, no? Hindi man ta pwede kang hamper. Basta Pero- i-approve pa sila. Oo, pero ining latest nga subong gina-verify ka gina-process pa ninyo saan ninyo na intercept sir? Though 2 days after balik ang pag-utang una to mo. Oo. May daw barko. Kano ni sila sa barko. Barko. Ah, Okay. So, ang gwa nila, ti subong gin-quarantine sila? yes, na-quarantine na sila tonight. Ate, sige. Anyway, sir, ang isa ka balantayan ta karon ting meeting kung ano matabo sini karon na depende na monitor na amon bla. Yes, action art ako gani mahulat lang ko kung ano ang ila decision. Aha. I will implement sa Okay. So, anyway, halong gid permi Dr. Kailian, salamat gid sa time. Yes, action art. Salamat din sa ngalan sa atong Governor Bong Lacson. Madamong gid salamat kag may agas sa Pulamati ang Action Radio. Action Hotline. Si Dr. C.